na sa 4 piece, gusto na mo ma-inform mo sa mga serbisyo, mga agency na pwede tuulan, na makatabang na ito, mga palambo, ato ang mga panimalay. No? Ato palambo, ato mga isikaw o galingon, i-empower na ito atong self. Dinahamay na ito kay karon. Naala ang technology, di ba? O, dahil mga serbisyo galing sa opisina, PMS, sa mga services galing sa LGU, sa region, sa DSWD. So, basta libre, ato na panikamutan, ano? Kaya i-avail kita ninyo. Diba? Ano siguro, Sir RJ, okay din ako ibalik ang mikrofono sa outfit ninyo mga kasipali. RJ! Sir, thank you guys sa pag-introduce na pagkaroon na RJ Idol. Dito mo yung tagapunog sir mo. Nag-budget ka, kalimot kasi yung kuhan pag-inulog pa ila. So, I'm RJ and Tamsi, tambog na sexy. And I am part of the LGBT, lamig ihapon bisag, tambog. Thank you, Sir Sandro. And of course, any message from our beneficiary data management focal, ang ako ang pinaka-active and dynamic and handsome. Siya rin ko ang Cebu Province, Mr. Intrams. Mr. Intrams. O ako rin gawa po, basta kami lang gawa tapat. Pero nana ko yung tapat, di ako gawa po. Paghapon sa tanan. Ako rin ka-message sa ako na hinagduman sa napopo last week sa San Fran. Sa usang katuig, ikapila mo mag-update sa inyong school. Ikaduha? Sila. Ikausa? Ikapila man? Usa. Kausa! Sukat sa inyong pagparehistro, nakabago na pag-update school facility? Oh, kita mag-update ra kita sa usa ka tuig high school year ang atong istoryahan. Ikaw sa yun. Pero naalay mga panghitabo nga usahay, nag-update na ka, mo-update na pagkagbalik, panaklit. Ang atong klase, di ba, September, July? July ba? August. Nagsubmit kag school certificate ari sa Consolasyon Central School. Nya pag Oktubre, Nobyembre, di ba din kung anak sa eskwelahan. Dapat ba ma-update o hindi? Update! Ano man? Update. Okay, ano man? Ang baba sa inyong CV, ato pa na sa Consolasyon Central School. Nya inyong bata tawanan niya ay sa laing eskwelahan. So, ma-ex na mo dito, masidan mo sa di mo kami kadawat. Kung masidan mo sa inyong school facility, kung sa may epekto? Kung sa? Minus. Minus. O di kayo mo kadawat, anak ka bata na monitor. Sige, ka na lang. Salamat. Takpak. So, thank you so much. And ako ang mga parent leaders. Sila mga sila. Ang rason yun ang naasila karon is courtesy call ang ato ang Cebu Province nga Team Cluster 4. Karon po is nanumpa. Makahapit kayo magalumbaw sa Balibo. First time na we have pantawid parent leaders, set of officers, whole municipality of Consolacion na anamoy set of officers nga nanumpa ni Mayor Nene Alegado. So, isang may vote pasabot ay talaga ay you are representative from Barangay Saksa, no? Si Ate Kuan. Oo, nanumpa sila. So, asan ba sila, te? Ato ako ba, te? Pa-introduce ka mo. So, it's development sa atong programa or labi na discussion because set 2012 pa mo no 2012 yawa po gid kahimuan na so karon gipaningkamutan gid na mo nga dapat na ang gimodala og para ang inyong serbisyo mapadayon yun no with the help of local government unit. Anyways, daghan na may kong ipang-discuss kami and this is Sir RJ. Happy na tamawa sa topic.
But of course, this is a lecture on children's laws for the prevention of child sexual abuse and exploitation. Ngayon mo, sexual abuse online. Naawa din mo itabong sexual abuse online, sir. Naawa. Ngayon si Roman, disclaimer lang. Kini nga sa tubangan, kasi maka-yag-yag, makasulti o batik na sa uban, nga hindi kaya-aya. Pwede na dyan mo raise your hand and may mo, sir, may exit ko, kaya di na ko kaya ang imong topic o imong isulti. Bastos na, wala ka yun, pwede na dyan ko ninyo na. Kaya mag-discute, betag kaya-kaya niya, di bitaw. Ay, bata na. Akong gikuan kay. Ha? Ay, Oh, ano ko kumano? Yung mga bitaw niyo, basi your past experiences, inyong mga past experience, relatable, relatable din mo magsakit yung dughan, please raise your right hand, raise your hand, and sir, exit ko, hindi na ko kaya. Nagkasinabot na? yes. Okay. So, wait, balik ka, naabay pang-abuso, sexual abuse Ako kayo ng ka. online. Mga hinapti, huwag mo nag-detach. No, huwag mo nag-detach. So, kaya ang ilang gingon namin, no touch, no harm. So, wala ilang wala ka. No? But, again, we are talking about online sexual abuse as another form of abuse. Okay, before ko mo-go sa ato ang subtle provision sa balaod, let's have this kuhaan ka ng video lang na presentation. And yes, kini para mapalauman rin ang inyong pagsabot. And then, ato yung tumong anino sa gidiscuss na ni Mami rin sa rationality. This is only awareness. Awareness ng ni kay kamo na amoy mga bata. No, na amoy mga bata, no? Nang eskwela na gitna ang uban. Pag kayo sa internet or sa internet, so maunang we have this, we come up or the LGU come up for this kind of special FDS. So together, atong tanawon o atong kamingawan. Gupti sa John. Parang sa bagay. Pagkakamali talaga. O yan, bakante. Gawa ka muna ng account. Ay, bata din, no? Ano, dali. Yung close-up ha. Siguro dito. Ito ka mo. Oh, ay, ang ganda, oh. Yan? Ay. Diba? Yung mas close up pa, yung pwede kong i-geotag sa iba, tapos sasabihin ko na sa ibang lugar ako, #Wanderlust, gano'n, dali, sa ba? Hindi ka talaga kita kaibigan. Hindi mo nakita dito for lamig na yung pagkain ko. Safety ka pa rin ang safety. Teka na!
Sige na, isa pa, last one, last one. Selfie slide, dali. Best one, ha? Ha? Makakainis naman to. Bayar? Ang gusto ko magkaroon ng bagong phone eh. Paano naman ako magiging influencer nito? Alam mo, maayos ka naman yung phone mo. Bakit napapagod lang kaka-selfie mo? Sandali. Jana, basahin mo. Ano sabi? Gorgeous! Gorgeous daw! Ang pogi mo. Pero teka, sino ba yan? Ewan ko, nag-comment lang. Best friend mo sa akin, hindi mo talaga ha? Okay, may mga babasahin to. Ano ba? Tsaka mo nang tagal mo sa Pagkailangan na ako sa bahay. Ikaw, huwag ka naman titiwala ha? Una ka sa uwi na rin ako. Nandito pa si Brian eh. Huwag ka na masyadong magtagal si Brian ha. May customer pa tayo sa ibang lugar. 10 minutes sa tawag mo si Jordan. Mo rin nagibuhat sa kuon. Mga bata mo. Yung internet.